Itong recipe na isi-share ko is para sa mga nagki-crave ng takoyaki pero walang takoyaki pan gaya nito. Para sa akin, pancake version siya ng takoyaki na tinatawag na okonomiyaki. Comment down below kung gusto nyo gumawa ako ng video kung paano magluto ng takoyaki. Simple ingredients lang, most likely nabibili sa supermarket or sa mga online shopping website. Madalas po isang set pag bibili nyo siya. Plan po natin sa okonomiyaki or takoyaki flour. 1 cup all-purpose flour, 1 teaspoon baking powder, and half teaspoon salt. Mahal kasi dito kaya I do it from scratch. Haluin lang po mabuti. Isunod natin ang 1 cup dashi stock. Sa mga gagamit ng ready mix, you can skip this step. Just add water. Kung wala pong dashi stock, pwede naman po tayong mag-substitute ng fish stock, shell stock, or chicken stock. Anything mild in taste. Kung hipon po ang gagamitin nyo, pwede nyo pong pakuluan yung pinagbalatan at gawing shrimp stock. Haluin hanggang halos wala nang namumuong harina. Sunod nating ilagay ang 2 itlog. Haluin ulit ng mabuti. Dahan-dahan ilagay ang hiniwang repolyo. Pwede nyo pong bawasan kung gusto ninyo ng medyo light ang pancake. Isunod natin ang green onions, pickled ginger. Pwede po natin itong tanggalin kung di po tayo mahilig sa ginger. Tempura scraps. Kung wala po tayong tempura scrap, pwede po tayong gumamit ng medyo dinurog na cropek, hipon, or kahit na ano pong gusto nyong ilagay. Same ingredients lang po ng takoyaki ang ginamit ko maliban po sa octopus. Haluin po ng mabuti. Ready na po tayong magluto. Painitin ang kalan ng medium-low at lagyan ng mantika. Mag-spread lang po tayo ng 1 cup of mixture. Good for 1 person na po siya para sa akin. Itong recipe na ito ay pwedeng makagawa ng 3 o 4 na pancakes. Ilagay ang bacon. Gamit ko po dito is chicken bacon pero feel free to use any bacon you like. Iwanan ng 4 to 5 minutes na may takip hanggang sa mag-crispy brown na po ang ilalim. Baliktarin at takpan ulit ng 4 to 5 minutes or hanggang sa luto na yung bacon. Lagyan ng takoyaki sauce or okonomiyaki sauce. Japanese mayo. Kung wala po kayong Japanese mayo, maaari po natin gamitin ng regular mayonnaise. Bonito Flakes.
Powdered dried green seaweeds. Kung wala po tayo nito, pwede po tayong gumamit ng sliced seaweeds. Pwede rin po tayong magdagdag ng green onions for extra decoration. Ito na po ang ating final product. If you like this video, please share, like, and subscribe for more upcoming videos. Bye!